Pag-usapan natin dito yung 7 tips kung bakit kailangan meron kang Facebook pixel dyan sa campaign mo or sa Facebook ads strategy mo. Napakahalaga na meron ka dapat na Facebook pixel sa bawat strategy mo, sa bawat campaign mo dahil dito mo mamamaximize yung paggamit ng Facebook ads. At sobrang laking sayang na opportunity, sobrang laking sayang sa pera kapag gumagamit ka ng Facebook ads na wala kang Facebook pixel. So ito yung pag-uusapan natin ngayon. So yung first tip, mamamaximize mo yung budget mo sa Facebook ads. Kapag meron kang Facebook pixel, makaka-capture mo yung traffic na yun. Makaka-capture mo yung mga nagvi-visit ng video mo, nagvi-visit ng Facebook page mo, pati nung advertisement mo. Kaya masusulit mo talaga yung budget mo sa bawat pera nilalabas mo sa Facebook ads mo. Diba yung bawat na nagkiklik na yun, nakaka-capture mo yun, nakokolekta mo yun para magamit mo sa future. Kaya dito natin masasabi talaga na sayang, no, sobrang laking sayang kapag wala kang ginagamit na Facebook pixel or kapag wala ka man website, yung custom audiences. Kaya make sure na gumamit ka ng Facebook pixel dahil ito yung gagamitin mo para ma-capture mo, makolekta mo yung mga tao na bumibisita sa advertisement mo, sa videos mo, at dyan sa website mo. So tip number 2, makakapag-advertise ka dun sa mga nakakilala na sa'yo. Diba? Ito yung mga tao na nag-click na dun sa advertisement mo, bumisita na sa website mo, napanood na yung video mo. So ano yun para sa'yo? Kilala ka na nila. At ngayon, tatanungin kita, kapag nagbebenta ka online or nagbebenta ka ng produkto, saan ka mas let's say, willing na bumili? Dun sa stranger o dun sa medyo kakilala mo na? Diba doon sa kakilala mo na at mas magiging komportable yung mga prospects mo, yung mga viewers mo na bumili sa'yo dahil nakita ka na nila dahil sa Facebook pixel mo. At hindi mo magagawa yun kapag wala kang nakasetup na Facebook pixel or wala kang nakasetup na custom audience. Kaya napakahalaga nito para ma-maximize mo yung strategy mo. Kaya make sure na gamitin mo yung Facebook pixel para ma-target mo yung nakakakilala na sa'yo. So tip number 3, mas mata-target mo yung mga highly interested na dyan sa offer mo, dyan sa video mo, or dyan sa pinopromote mo. Dahil sa Facebook pixel, diba nakokolekta mo na yung mga nagvi-visit. Tapos alam mo na warm market mo na to, alam mo na medyo kilala ka na nila. Okay, so dahil dito, masasabi mo rin na interested tong mga tao na ito dahil nga nag-click sila sa website mo, nag-click sila sa advertisement mo. Kasi kung tatanungin kita, ikaw ba kapag nasa social media ka, kahit ano ba kiniklik mo doon, kahit anong image ba, kahit anong video ba, diba hindi? Most likely, yung mga kiniklik mo lang, yung mga interesado ka talaga. Ngayon, tatanungin kita, kapag nag-click sila dun sa ads mo, masasabi mo bang interested tong mga to? Yes, diba? Interested talaga sila at yun yung mga dapat na tina-target mo. Yun yung dapat na nagfo-focus ka at dahil doon talagang ito kasi mga most likely na bibili din ng products mo. Okay? Kaya hindi mo magagawa yun kapag wala kang Facebook pixel dyan sa website mo or hindi ka gumagamit ng custom audience na tinatrack mo yung mga bumibisita dyan sa FB page mo, tinatrack mo yung mga, kinokolekta mo yung mga nagkiklik sa mga Facebook advertisement mo or nagla-like dun sa page mo. Okay? Kaya napakahalaga na may Facebook pixel ka dahil magagawa mo yun. Ang dami mo talagang magagawa kapag meron ka nakasetup na Facebook pixel. So by the way, gusto mo ba yung mga topics like Facebook ads, Facebook marketing, or online marketing na makakatulong sa pagpo-promote mo dyan sa offers mo gamit ng internet? So make sure na i-click mo yung subscribe button pati notification bell dyan sa baba para kapag nakapag-upload ako ng bagong video na parang ganito, ma-update ka agad. So okay ba yun? So make sure na i-click mo yung subscribe button dyan sa baba. So tip number 4, dahil sa Facebook pixel, makakapag-follow up ka or tawag dito sa online or Facebook marketing, retargeting. So paano ito? Diba yung Facebook pixel mo, nakakakolekta siya ng mga interested na mga tao, yung mga nag-show ng interest at kakilala ka na. Dahil sa Facebook pixel, ma-advertise mo ulit yung mga tao na yon at parang magsaserve as follow-up na. At sabi nga, diba sa sales, kailangan at least makita nila 5 beses yung produkto mo bago sila mag-decide bumili. At yung maganda dito sa Facebook pixel, hindi mo kailangan gawin yung mga traditional na sales na kailangan mong i-cold call, kailangan mong kulitin, yung mga ganon, no? Dahil sa Facebook pixel, makikita nila na makikita yung product mo at mangyayari sila pa yung magkiklik at kung nandun yung phone number mo or nandun yung link papunta sa Facebook profile mo, sila pa yung magre-reach out sa'yo. Diba? Ganun kaganda. So, napakalakas talaga ng Facebook pixel kapag nasa strategy mo siya dahil meron kang follow-up strategy at magagawa mo sila pa yung magre-reach out sa'yo basta maganda yung product mo, basta maganda yung offer mo. Tip number 5,
mas makikilala ni Facebook yung audience na gusto mo. Okay, si Facebook kasi sobrang talino talaga ng algorithm niya, sobrang talino ng sistema niya. Minsan pa nga, mas kilala pa niya tayo kaysa sa sarili natin. Naalala ko, nagkaroon ng time na may kausap akong kaibigan, tapos pinag-usapan ko sa kanya, or nag-usap kami about isang particular na movie. Tapos ilang sekundo lang, yung advertisement ng movie na yun, pinapakita na sa akin. So parang mas kilala pa niya talaga ako, or ganun, basta alam na alam ni Facebook kung sino ba yung target audience mo. Ngayon, kapag yung Facebook Pixel, tumagal yan sa advertisement mo, ginagamit mo siya palagi sa advertisement mo, may mga tao na bumibisita sa Facebook Pixel mo or dun sa custom audience mo, mas nakikilala ni Facebook Ads kung sino ba yung mga hinahanap mo. Sino doon sa mga tao na yun yung mga nagkiklik, sino doon sa mga tao na yung mga bumibili, at sino doon yung mga nag-i-inquire, depende sa goal mo sa kanya. So, ibig sabihin, mas nagiging matalino pa si Facebook dahil sa Facebook Pixel. Kaya napakaganda talaga nitong Facebook Pixel, and I hope ginagamit mo talaga siya sa strategy mo. By the way, kung marami ka natututunan dito, make sure na i-click mo yung like button dyan sa baba para at least malaman ko kung anong klaseng mga content pa yung mga gusto mo na gawin ko para makatulong pa sa'yo dyan sa online marketing mo or sa Facebook ads journey mo. Number 6, mas maibibigay sa'yo ni Facebook ad yung resulta na gusto mo sa kanya. Kapag gumamit ka ng Facebook Pixel, pwede mo siya ma-optimize doon sa resulta na hinahanap mo sa kanya. Let's say, sasabihin mo kay Facebook ad, gusto mo yung mga bumibili lang. So, dahil sa tulong ni Facebook Pixel, ang pwede mong pagawa kay Facebook ad, hahanapin mo yung mga tao most likely na bibili ng produkto mo. Kasi syempre si Facebook ads or si Facebook, mas kilala niya yung audience niya. Kaya napakalaking leverage ng pwede mong gamitin kapag gumagamit ka ng Facebook Pixel. Ginagamit mo yung sistema niya, ginagamit mo yung paghahanap niya dun sa audience niya, at mas kilala niya yon. Okay? At dahil dito sa tulong ni Facebook Pixel, magagawa mo at masasabi mo sa kanya, ito yung mga hanapin mo. Gusto ko yung mga bumibili. Gusto ko yung mga naglalagay ng email information. At dahil doon, mas mamamaximize mo yung budget mo, mas mamamaximize mo rin yung mga resulta na gusto mong makuha sa kanya. At parang sabihin natin, para nagiging kasama mo na siya, para nagiging kapartner mo siya sa business mo. Kaya napakalaking loss kapag wala ka nitong Facebook Pixel, kaya make sure na ilagay mo siya sa strategy mo. Tip number 7, makakapag-isip ka ng iba't ibang angulo or approach doon sa mga nakolekta mo sa Facebook Pixel. Ngayon, kapag nakita nila yung advertisement mo, diba, kumukolekta ka ng mga tao, kumukolekta ka ng mga nakapag-view, nakapag-visit ng offer mo. Syempre, yung mga tao na yun, may iba't ibang tanong pa yan kung bakit hindi sila nagtitake action sa offer mo. Dahil sa tulong ng Facebook Pixel, makakapag-isip ka at makakagawa ka ng iba't ibang angulo or approach dun sa mga tao na yon. Pwede kang gumawa ng isa pang advertisement, pinag-uusapan mo naman yung mga taong natulungan ng produkto mo. Pwedeng isa naman, sumasagot ka ng isang objection na nasa isip pa nila. So, ang dami mo magagawa. Pwedeng isa naman, behind the scene, no? Behind the scene dun sa strategy mo. So, dahil sa tulong ni Facebook Pixel, makakagawa ka ng mga ganong klaseng mga marketing at makakapag-isip ka ng iba't ibang approach hanggang sa mag-decide sila na bumili at masabi nila na sige na nga, makakatulong sa akin ito. So, ang laki talaga ng kawalan yun, no, kapag hindi mo siya ginagamit. Kaya make sure na gumamit ka ng Facebook Pixel dyan sa Facebook ads strategy mo. Nga pala, tanong ko na rin sa'yo, baguhan ka ba pagdating sa Facebook ads? Kasi actually, tong topic na to medyo advanced na talaga siya, kaya baka medyo masakit sa ulo mo yung mga terms na sinasabi ko, no? Pero huwag ka mag-alala kasi kapag baguhan ka pa lang, meron din akong free Facebook Ads Crash Course. Itong free Facebook Ads Crash Course, dinesign ko to para gabayan ka step by step kung ano yung kailangan mong pindutin, yung mga terms pagdating sa Facebook Ads, at kung paano ka makakagawa ng first Facebook ads mo para dyan sa offer mo. So, kailangan mo lang gawin is hanapin mo lang link dyan sa description, nilagay ko dyan, at pwede mo yun i-click para ma-avail yung free Facebook Ads Crash Course. Gusto mo ba matutunan kung paano i-install step by step ang Facebook Pixel dyan sa strategy mo? So, meron akong video na nandyan sa taas, make sure na i-click mo yan dahil dun ko tinuro yon. Huwag mo kalimutan na mag-subscribe dito sa channel para lagi kang updated kapag may bago tayong videos na parang ganito. Once again, I'm Raymond Tabaque and see you again sa next video.